Mahiwaga, mahiwagang alaman. Mahiwaga, mahiwagang alaman. Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Mahiwaga by Nairud sa Wabad on a ukulele. So ito po yung request ni Mr. Christopher Y. So first, grab your ukulele, tune it to standard tuning, and let's begin. So una tayo sa intro. So sa intro nito ay F sharp, B flat minor, then pagkatapos ito ay E flat minor, then F sharp. Then ang strumming pattern ay down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up. Then sa reggae na part sa E flat minor at F sharp ay pwede lang reggae style up strum. Mahiwaga, mahiwagang alaman. Mahiwaga, mahiwagang alaman. Then sa verse ay F sharp, B flat minor 4 times, then E flat minor, B flat minor 3 times, then E flat minor, then C sharp. Mahiwaga, mahiwagang halaman. Mahiwaga, mahiwagang alaman. Ako'y natatawa sa mga sinasabi nila na ang halaman ay nakakasama sa katawan at isipan ng tao. Ngunit ang tawag ay gamot na yaong bansa. Then sa chorus ay F sharp, E flat minor. Then pagkatapos ito ay E flat minor, D flat minor, B, C sharp, F sharp. Then F sharp, B flat minor, B, then C sharp. Then after ang chorus ay F sharp, B flat minor, then E flat minor. Ngunit ang tawag ay gamot na yaong bansa. Mahiwaga, mahiwagang halaman. Mahiwaga, mahiwagang halaman. Mahiwaga, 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 mahiwagang halaman.
Then sa adlib ay E flat minor, B flat minor, B, C sharp, then F sharp. So paulit-ulit lang yan. Halaman. So yun ang kantang Mahiwaga by Nairud sa Wabad. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.